Hello students! In this video ay pag-uusapan natin ang isang physical property ng matter which is density. So when we say density, it is defined as the mass per unit volume. Okay, so ang density, ang ginagamit nating symbol dito is yung rho. Ganito yung pagsulat ng rho. Yan. So, pag sinabi nating density, halimbawa may pinagko-compare tayo na dalawang bagay, pag ginamit mo yung term na dense, ang ibig sabihin nun, ang tinutukoy nun is gaano ka-heavy yung heaviness ng isang object with a constant volume. So, for example, merong 100 cubic cm ng bato at 100 cubic cm ng styrofoam. So, alin sa tingin nyo doon yung mas mabigat? Siyempre, yung 100 cubic cm na bato. So, ibig sabihin nun, mas dense yung bato kaysa sa styrofoam. So, pag sinabi nating density, it is, pinapakita dito yung relation ng mass per unit volume. So, dahil ito yung kanyang definition, yung formula natin ng density is rho is equal to m over v, where rho is the density, m is mass, and v is volume. So, kapag naman sinabi nating mass density, ayun na nga yun, yung mass over volume. Iba pa yung sinasabi natin na weight density and yung relative density. So, ito ay para sa mass density. Kapag walang binanggit kung anong type ng density siya, ang tinutukoy doon is yung mass density. Or kaya naman, pwede nyo ring malaman, depende sa unit. So, dahil ito ay m over v, ang kanyang unit is unit of m, unit of mass, pwedeng kilograms, unit of volume, pwedeng cubic meters. Pwede rin namang ang unit ng mass ay grams, pwedeng ang unit ng volume, liters or milliliters. So, napakadami kasi natin unit for mass and for volume. Usually, ganito yung mga ma-encounter nyo na unit. Kilograms per cubic meter, grams per cubic cm, grams per ml. Okay. Then, we have the weight density. Ang weight density naman is given by the symbol, yan, gamma. Okay. So, ito is defined as the weight per unit volume. So, ang tawag natin dyan ay weight density. And another term for weight density is specific weight. And ang specific weight, related din siya sa mass density. Kasi, di ba ang weight, may formula tayo sa weight, which is mass times acceleration due to gravity, or G. So, pwede nating palitan yung W ng M times G. And ano ba yung mass over volume? So, mass over volume is mass density. So, ibig sabihin, ang specific weight, pwede rin natin gamitin yung formula na density times the acceleration due to gravity. Then, we also have relative density. Ano naman yung relative density? Relative density, mas kilala siya sa tawag na specific gravity. So, relative density or specific gravity. Ito naman, ang symbol na ginagamit dito, wala talagang specific, pero para pare-parehas tayo, ang gamitin na lang natin na symbol ay SG. So, SG meaning specific gravity. Ang specific gravity naman is the ratio of the density of the substance to the density of some standard substance. So, for example, meron kang substance dito. Yan. And yung ratio niyan doon sa standard substance na sinasabi, sabihin na lang natin ganyan, rho substandard. Yung ratio niyan, yun yung specific gravity. So, ang specific gravity, wala itong unit. Okay? Kasi ratio siya ng densities. Kapag naman specific weight or yung weight density, ang unit niyan, dahil weight over volume, di ba weight is a force? So, kapag sinabi nating force, ang unit niyan, pwedeng newtons per volume per cubic meter. Pwede rin namang kilonewtons per cubic meter. So, madami tayong pwedeng maging unit. Force over volume. Then, dito naman sa relative density, again, wala tayong unit. So, ano yung sinasabi dito na
standard substance. Ang standard substance natin dyan ay pwedeng water. Water kapag ang substance na kukuhanan natin ng specific gravity ay solid or liquid. So, ang density ng water ay equal sa 1 gram per cubic cm or equivalent din sa 1,000 kilograms per cubic meter. So, yan yung value ng density ng water. Then, kapag naman ang pinag-uusapan natin ay air, ang standard na gagamitin nyo, kapag ang pinag-uusapan natin ay gases, ang standard na gagamitin nyo ay density ng air. And density ng air is equal to 1.2 kilograms per cubic meter. So, bukod sa ratio ng mass density, pwede rin natin sabihin na ang specific gravity ay ratio ng weight density or ng specific weight. So, pwedeng specific weight ng certain substance divided by the specific weight of yung standard na substance. Again, yung standard, it could be water or air. Depende sa kung ano yung substance na given. So, kapag solid or liquid, ang gagamitin natin ay, na standard ay water. Kapag naman air, or kapag gas, ang gagamitin na standard ay air. Okay. So, yan na yung ating tatlong formulas for density. Now, let us solve the sample problems given. Number 1, what is the specific weight and relative density of a solid sphere that has a radius of 15 millimeters and a mass of 0.038 kilograms? So, first thing to do is to analyze the problem and then inote natin yung mga given. So, sabi dito, ang hinahanap ay specific weight and relative density of a solid sphere. So, sabi, ang shape ng object ay sphere. It has a radius of 15. So, R is 15 millimeters. May given na mass. Mass is 0.038 kilograms. Ang tinatanong ay yung specific weight or yung gamma, ang symbol natin. And relative density. Kapag sinabing relative density, it is the specific gravity. Okay. So, again, anong formula natin sa gamma or sa specific weight? Para ma-solve natin yan, kailangan natin ng weight and volume. And bukod sa formula na ito, pwede rin natin gamitin ang formula na density times acceleration due to gravity. Maalin dito sa dalawa. So, dahil binigyan tayo ng mass at saka ng radius, pwede nating ma-solve galing dito sa radius yung volume ng sphere. Pwede naman nating ma-solve yung weight galing doon sa mass. So, ito na lang yung gamitin nating formula. Pero before that, i-check muna natin, meron bang weight? Wala. Meron bang given na volume? Wala. So, kailangan nating i-solve. Ano ang formula ng weight? Formula ng weight is mass times the acceleration due to gravity. So, substituting to this formula, mass is 0.038 kilograms. And yung g, or yung acceleration due to gravity, kapag walang binanggit, ang standard value niyan is 9.81 meters per second squared. Okay? Then, kilograms times meter per second squared, yung unit na yon ay equal sa Newton. And weight is equal to 0.038 times 9.81. 0.37278. 0.37278. Ito na yung weight in newtons. And then, kuhanin natin ang volume. So, hindi natin makukuha ang volume kung hindi nyo alam ang formula ng volume ng sphere. So, kapag sphere ang pinag-uusapan, ang formula ng volume niya is, 4/3 pi r cube. So, ito ay in terms ng radius. Now, let us substitute. So, 4/3 pi, r is 15 millimeters. Then, naka-cube.
Si volume is equal to 4/3 times pi times 15 cube. 4,500 pi. Okay, kuhanin muna natin siya in terms na naka-pi. Ang unit niyan is millimeters raised to 3 or cubic millimeters kasi volume. Kapag volume, naka-raised sa 3 ang unit. Okay, now let us substitute dito sa formula ng specific weight. Specific weight is weight 0.37278 Newton divided by the volume 4,500 pi cubic millimeters. Then let us compute. So, 0.37278 divided by yung answer kanina, which is 4,500 pi. Then, press equals. So, ang sagot is 2.6369 times 10 raised to negative 5. So, bakit maliit yung nakuha nating sagot? Kasi ang unit natin is naka per cubic millimeters. Kahit wala namang binanggit na, dahil wala namang binanggit na unit na kailangan, so pwede na yan. Pwede natin yan kuhanin na sagot. Pero kung gusto nyo i-convert, yan, ni-round off ko lang to 4 decimal places. Kung gusto nyo namang i-convert, walang problema dun. So, mas maganda kung i-convert natin siya papuntang, papuntang kilonewtons per cubic meter. Kasi, pinapasolve sa atin yung specific gravity. At yung specific gravity, yung density doon ng water, yung weight density ng water, ay in terms ng kilonewton per cubic meter. So, ipapakita ko sa inyo. Okay, so now let us convert the specific weight to kilonewtons per cubic meter. So, ang nasolve natin kanina is 2.6369 times 10 raised to negative 5 newtons per cubic millimeter. So, i-convert natin. Ano ang conversion ng newton papuntang kilonewton? So, ang 1 kilonewton, yung prefix na kilo, ang ibig sabihin nun is 1 times 10 raised to 3 or 1,000. So, sa 1 kilonewton, merong 1,000 newtons. And then, ang millimeters naman, sa isang meter, merong 1,000 millimeters. Kasi yung prefix na milli, ang ibig sabihin naman nun ay 10 raised to negative 3. At dahil ang unit na millimeters ay naka-cube, ito, i-cube na natin. So, raised din sa 3. Then, makakancel yung unit na Newton. Makakancel yung unit na cubic millimeters. So, ang matitira is kilonewton per cubic millimeters. Now, let us solve. So, ito yung sagot natin kanina. Multiply natin sa 1,000 raised to 3. I-divide natin by 1,000. Okay, so ito, 1 times 1,000 raised to 3 divided by 1,000. Press equals. So, ang sagot is 26.3688. 26.3688. Ang unit na is kilonewton per cubic meter. And then, i-compare natin siya sa density ng water. Bakit sa density ng water? Kasi solid yung pinag-uusapan natin. So, para ma-solve natin ang specific gravity or yung relative density, yung density ng substance or ng sphere divided by the density or the weight density of water. Okay, so i-note nyo na yung specific weight ng water is equal to 9.81 kilonewtons per cubic meter. Okay, ito ay constant. Kailangan nyo itong tandaan. Then, ang weight density ng substance, na-solve natin, 26.3688 kilonewtons per cubic meter. So, kaya ko siya ginawang kilonewtons per cubic meter kasi kailangan ma-cancel out yung unit. Ipapakita ko sa inyo kung saan ito nanggaling, itong 9.81. So, yung 9.81, nanggaling siya, di ba, ang formula natin ng specific weight is density times the acceleration due to gravity. And yung density ng water is equivalent sa 1,000 kilograms per cubic meter. And then, yung acceleration due to gravity is 9.81 meters per second squared. Kilogram times meter per second squared ay equivalent sa Newton. And 1,000 times 9.81 is 9,810. Tama? And para ma-convert natin sa kilonewton, i-divide nyo lang siya by 1,000
So, ang magiging sagot, yun pa din, 9.81. Kaya naman, yung specific weight ng water in kilonewtons per cubic meter ay 9.81. Okay? Then, let us compute. So, ano kaya yung SG ng substance or ng sphere? So, ang SG niya, yung sagot natin kanina, 26.3688. Yan, divided by 9.81. So, ang SG ay 2.688. 2.688. Again, ang specific gravity or yung relative density ay walang unit. So, ito na yung ating final answer for problem number 1. So, now let us proceed with problem number 2. So, problem number 2, a volume of 1 cubic meter is occupied by 2 fluids. So, merong dalawang fluids, fluid 1 and fluid 2. So, magkasama sila sa isang container. At yung total volume nung pinagsama sila is 1 cubic meter. So, sabihin natin na V sub T. Ibig sabihin, yung total volume ng dalawang fluids is 1 cubic meter. Fluid 1 has a specific gravity of 2. So, SG or specific gravity ni fluid 1 is equal to 2. While fluid 2 has a density of 800 kilograms cubic meters. May density si fluid 2 equivalent to 800 kilograms per cubic meters. There is 3 times as much mass of fluid 2 as there is of fluid 1. So, paano natin isusulat yon? So, 3 beses daw ng mass ng fluid 2 ang mass ni fluid 1. So, ibig sabihin, thrice mass of 2 is equal to the mass of fluid 1. So, 3m2 is equal to m1. Yung subscript na 1 is to indicate na yun ay para sa fluid 1. Yung subscript na 2 para naman dun sa fluid 2. Question na una, letter A, how much mass is there of each fluid? Ano daw ang value ng mass 1 and mass 2? Yan. And then, letter B, what volumetric fraction of the total volume does each fluid occupy? So, ano daw ang fraction ng each fluid doon sa total volume? Or V1 over VT, yung fraction ni fluid 1 doon sa total volume, at saka V2 over VT. Okay. Or simply yung V1 at V2 kasi yung VT naman ang value niya is 1. Okay, so let us solve. Paano natin isosolve ang M1 at M2? May given ba na M1? Wala. Wala ding given na M2. Sa point 1 or sa fluid 1, ang given ay specific gravity. And then given yung total volume. Di ba? Pag sinabi nating total volume, yun yung sum nung volume nung dalawang fluid. So, pwede ko tong isulat na V1 plus V2 is equal to 1. Diba? Kasi yung total volume ay sum ng volume ng dalawang fluid. Kapag volume, additive yun. Diba? Pagka ang 1 litro, dinagdagan natin ng 2 litro, equal sa 3 litro. Ang density, hindi yun additive. Hindi porket sinabi ko na yung isang fluid ay 100 kilograms per cubic meters. Tapos yung isa ay 1,000, hindi siya magiging equivalent sa 1,1. Hindi mo pwedeng pag-add ng density. Pero ang volume at saka yung mass, additive sila. Halimbawa, ang 5 kilo ng bigas, dagdagan mo ng 2 kilo pa ng bigas, equivalent sa 7 kilo, so pwedeng pag-add. Ang density, hindi pwede. Okay, so ito yung sa volume, V1 plus V2 is equal to 1. Then, yung ating mass, ito, may binigay naman na relation ng mass 2 doon sa mass 1. Then, saan kaya tayo kukuha ng equation pa? Kasi ang dami nating unknown, pero isa pa lang to equation natin, or 2. Itong density. Tama? So, from the formula, density is equal to mass over volume. Dahil mass ang hinahanap natin, kailangan itira natin yung mass dito eh. So, ang gawin natin, kuhanin natin si volume in terms ng mass and density. Diba? Volume
is equal to mass divided by density. Pinag-cross-multiply lang natin. So, ibig sabihin, itong equation natin, pwede ko itong palitan na mass 1 over density 1 plus mass 2 over density 2 is equal to 1. Again, ito ay nanggaling sa formula ng density. And then, meron tayong value ng density 2. Hinahanap natin yung value ng dalawang masses. Pero wala pa tayong density 1. Pero may binigay na SG para kay fluid 1. So, masosolve natin yung density 1. Bakit? Kasi nga, SG is equal to the density of the fluid, so density ni fluid 1, rho sub 1, divided by the standard density. So, ang standard density natin dito ay density ng water. Okay? So, ang gagamitin natin ay density ng water. Okay. Then, to solve for the density of the fluid 1, kailangan lang natin pag-multiplyin ang SG or specific gravity at saka yung density ng water. And SG, according to the problem, is equal to 2, yung SG ng fluid 1. And density ng water, ano bang density ng water? Dahil ang given dito sa fluid 2 ay kilograms per cubic meter, ito, kailangan kuhanin din natin in kilograms per cubic meter. Ang density ng water in kilograms per cubic meter ay 1,000 kilograms per cubic meter. Okay? And then, 2 times 1,000, so ang density ni fluid 1 is 2,000 kilograms per cubic meter. Now, let us substitute. Para ma-solve natin ito, kailangan kuhanin na din natin yung relationship ng mass 2 at mass 1. At nakuha na naman natin. So, si mass 1, pwede nating palitan ng 3m2 para isa na lang yung unknown. So, mass 1 is 3m2 divided by density 1, which is 2,000, plus mass 2 divided by density 2 is 800. Hindi ko na ilalagay yung unit kasi parehas naman silang kilograms per cubic meter. Equal sa 1. Ang unit ng 1 is cubic meter. So, ibig sabihin, ang magiging unit ng mass na makukuha natin ay naka-kilograms. Now, let us solve for mass 2. Susulat ko ulit dito yung equation. Isa na lang yung unknown natin, tapos isa yung equation, kaya solvable si mass 2. So, 3m2 divided by 2,000 plus m2 divided by 800 is equal to 1. So, ano ba ang least common denominator natin? Ano ang least common multiple ng 2,000 and 800? So, ang kanilang least common denominator ay 4,000, di ba? 4,000 divided by 2,000 is 2 times 3, 6m2. 4,000 divided by 800 is 5 times m2, 5m2 is equal to 1. Okay. So, 6m2 plus 5m2, i-cross multiply natin, equal sa 4,000. 6m2 plus 5m2, 11m2, equals sa 4,000. To solve for m2, divide both sides by 11. So, m sub 2 is equal to 4,000 divided by 11. So, 4,000 divided by 11. 363.6364. 363.6364. Ang unit natin dito, cancel na yung 11, ay kilograms. Unit ng mass. Meron na tayong isang mass. Now, paano natin kukuhanin ang mass 1? Diba may relation kanina? Sabi kanina, yung mass 1 ay 3 times ng mass 2. Substitute natin sa equation, mass 1 is 3 times mass 2, dahil na-solve na natin yung mass 2, 363.6364 kilograms. Now, let us compute. So, 3 times 3 lang natin to. 1,090.9091. 1,090.9091
1. So, ito na yung ating sagot, kilograms. Doon sa mass. Ito yung ating final answer para dun sa unang tanong, ano daw yung masses nung dalawang fluid. Letter B, the volumetric fraction. So, kailangan natin kuhanin yung volume. Paano natin kukuhanin yung volume? Diba, kinuha na natin kanina yung relation ng volume doon sa density at sa mass. At sabi doon, volume is mass divided by density. So, para makuha natin ang V1, V1 is mass 1 divided density 1. Substituting, mass 1 is 1090.9091 kilograms. And density 1 is, yung na-solve natin kanina, 2,000, labis na 0, kilograms per cubic meter. Then, makakancel yung unit na kilograms. Ang unit ng volume is cubic meter. So, V1 is 1090 point, ano ba yung sagot kanina? Yan, hindi pala. 1090.9091 divided by 2,000. 0.5455. 0.5455. Okay. Then, sinasabi kasi, volumetric fraction. So, pag sinabi natin fraction, i-divide natin to dun sa total. Kaso ang total naman natin ay naka 1. So, sige, ano natin? 1 cubic meter. V1 over Vt is 0.5455 cubic meter divided by 1 cubic meter. So, makakansaling yung unit na cubic meter. Yung volumetric fraction na sinasabi ay 0.5455. So, ito na yung sagot natin dun sa letter B. And then, yung sunod, kukuhanin naman natin yung fraction ng V2. So, para makuha natin, para madali, di minus na lang natin sa 1. Diba? Silang dalawa, pag pinagsama, equivalent sa 1. So, ibig sabihin, 1 minus ito, yung natitira, ay para doon sa fluid 2. Kasi nga, ang total ng volume ay 1. So, para makuha natin, V2 over Vt is just 1 minus the volumetric fraction ng fluid 1 or V1 over Vt. Substitute 1 minus 0.5455. V2 over Vt, therefore, is equal to 45. 0.4545. O kaya naman, in percent, pwede nating sabihin na yung container, 54.55% ng laman niya ay fluid 1. Okay, drawing natin. Example, ito yung container. 54.55% ng laman niya ay yung fluid 1. Then, yung natitira na 45.45% ay para dun sa fluid 2. So, ganun yung ibig sabihin nun. Ano? Kaya natin i-minus sa 1. So, that's all for number 2. Yung number 3, try nyo i-solve on your own. Ibibigay ko sa inyo yung problem, solve it. And then, pero bago yon, ibibigay ko muna sa inyo yung sa English unit na density ng water. Okay. Ang nabigay ko lang kanina sa inyo yung mga constant para sa SI unit. So, ibibigay ko na dito ha. Para sa water, ang density niya is equal to 1,000 kilograms per cubic meter. O, pwede rin nating sabihin na 1 gram per ml. O kaya naman 1 gram per cubic cm kasi 1 ml is equal to 1 cubic cm. And ito ay para sa SI unit. Kapag naman English unit, ang density ng water is 62.4 pound mass per cubic feet. Yung unit na pounds kasi, pwede siyang gamitin na unit ng mass, pwede siyang gamitin na unit ng force. So, ito yung value ng water kapag naka-pounds, density ng water kapag naka-pounds per cubic feet. Then, meron din tayong specific weight ng water. Ito kapag English. Ito kailangan sa ulo nyo. Kasi ito ay standard. Then, yung specific weight naman ng water is 9,810 newtons per cubic meter. And equal din siya sa 9.81 kilonewtons per cubic meter.
Okay? Kapag naman English unit, ito para sa SI. Kapag naman English, 62.4 pound force per cubic feet. Diba sabi ko nga sa inyo, kapag mass density, mass over volume. So, itong pound na ito, unit ng mass over volume. Itong pound dito, sa specific weight, unit ng force. Kasi ang specific weight ay weight over volume. So, bakit equal lang tong dalawa? Kasi, at standard conditions, ang 1 pound mass ay equal sa 1 pound force. Okay? Tandaan niyo yan. At standard condition, ang 1 pound mass ay equal sa 1 pound force. Kaya itong mass density ng water at saka yung kanyang specific weight, equal kapag ka English unit. Kapag sinabing standard conditions. At wala pa naman tayo dito pag-uusapan na hindi standard. So, dun muna tayo sa standard. So, try nyo isolve yung number 3. Given dun yung specific weight ng water at ordinary pressure and temperature, yun na nga yung sinasabi ko sa inyong standard, 62.4. Then, pinapahanap ang density ng water. So, ibig sabihin, kailangan mapalabas nyo itong sagot na 62.4 pound mass per cubic feet. So, try nyo sagutan. Then, if ever na may questions kayo, message nyo na lang ako through Messenger or message me through your LMS. Okay? So, that's all for now. Thanks for watching and keep safe.